Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Anak ako na? Di mo ka din nagtimagat? Saan ko man sa lutsudan? Nung nangikuma. Tibagbagak, Almira, mano tikayat mo a kantidad. Tapno, makisina ka kay ni Freddy. Apal ko mga ramitik deta, Naida. Kasila mo lagad gatangin ti panagkayat ko iti lalaking ipatpatig ko. Manot kayat mo? Saan ka sigurado? Saan ka pa sigurado? Hampay ka natulog ti kasariyo. Ken saan ka sigurado? No da kayo mandatag katuluyan. Posible nga damataya may sakada kayo. Posible nga ada pagbalbaliwan tirik na titunggal may sakada kayo. $500,000? 1 million apis mo. Kasanong momenti, kapod no, ti panagayat mo kay Freddy? Napod no, nagkobingan kami. Nagkaraduaran kami ti elementary kan high school. Nagkaraduaran kami pa iti college. Aging ka nagtupos kami. Nadaan kami ti trabaho. Plano min tagkasama, ti agkasar. Iti umay nga bulan ti June. Namnamayam nga taga matuloy. Makisina ka lang nga na Almira at dan milyones mo. 1 million, o 2 million, o 3 million. Di panakayat ko kay ni Freddy kat di magkatanan. Ura itad mo amin ng kwartayo kanyak. Kahit naumad lang yung kayat mong ibaga. Panawan ka nito eh. Thank you. Iti panangilibran kanyak. Iti pangal daw. Ti magdera kon manong nemi ket tinurong kon tiri daw ti restaurant nga mas daawak. Anyat adda ni Freddy. Tapno katangan na. Ti panagayat ko isinak lahing suna. Napintas si suna. Langana at talaga ti baknang. Napimpintas ngem siya. Ngem sabali ti pintas ko ta simple lain. Ta simple ang tao. Nagpadpada kami kini Freddy nga simple. Manong name Jack amo nurumbeng ipakamok da ito'y ken ni Freddy. Ngem di naganak kaniyak manong name tinaging pakaamua. Ay sus. Delikado mamataya. At dagay baknang nga babae nga mayat amang rakrak ti relasyon nyo ken ni Freddy. Nagatgatangin na pa yun ti panagayat mo king kuwana. Unanan. 3 million. Wow. Wala ni tatang. Api, wow ka. Napawaw ka. Dakila kwarta ah. Ngam kaityo ka nga ron? Nga isinak ni Freddy? Anak. Agananat kailang. Nang ron nga ita. Kadadabak na nga babae. Nga mayat na mangkarak-karak relasyon niyo. Nagbadbay sa kadakwada manong name inurumbeng ibagak da ito'y ken ni Freddy ket imbagad ang nasken nga ibagak. Ngayon pabigat kon manong. So ang tibigat, tinawagag ni Freddy, good morning. Good morning to sweetheart, I miss you. Amat pa yung naka-schedule team, panag-date ta. At ibagak. At ka opisinahan nga Naida? Yeah. Napintas? Napimpinas ka? Baknang? Pinawis na. Nag-restaurant kami. Kalimbaga na din nga. Isina ka. Itigatad nga 3 million. Oh? Wow! Padpada kayo lang ginitatang. Nga napawaw. Kana naman sungbat mo. Di magatadan ti panagayat ko ken ni Freddy ko na. Good, thank you, sweetheart.
Amom, arumbing ko rin nga, agyaman ta, tatakas kininahida. O, pero magagyaman ta. Mabuti nga kindi Amom, very healthy ti relasyon ta, no adda, agandat amang rakrak. This is a challenge. No talaga nga si kakensyak tinekari, uri anyat mapaspasama. Nga magadan na talang, sweetheart ha, aganan na tanga to ha. No kayat mo, may kamton mga asawan, tapno mapagsanitahan ti panagkalaysata. Karabian na manong name nagring ti cellphone ko, ni Ana nga office mate ko manong name itito ang tawag. Hello? Ana? Nakatawag ka man? Abay na rin gultehen nyo. Iti ayan mo. Awanak sa diabalay. Ano? Katsi ka. Adag dito yung balay, siyempre. Ayan mo nga rod. Adakam kini Edgar nga boyfriend ko. Dito'y bar. Bar? Kaano pa nga mong bar? Nag-date kam nga rod. Ano nga rod, Brayo? Uminom kami. Abay nga timawag ka. Tapno ibagam nga tapno paapalan na. Timawag ka. Taad na rito'y ni Freddy. Ano ya? Di boyfriend ko? At darita? At darito'y bar. At nakadwa na nga nakalaplapsat ng babae. Langan na tibak na. Ni Naida? Yung matakadwa na nga bakla. Taluda. Nakasweet-sweet ni Naida kay ni Freddy. Madlaw nga idal-dal-dal na tibagina. Oh, amom ka di? Ngantaan babae nga kasi jay? Amang sursulisog iti boyfriend mo. Amok, Naida tinakan na. Imbaga kini Ana manunemi nga sinalutsod ni Naida numano nga milyon ti kayat ko isinaklang ni Freddy. Naramid na Naida? Uwan. Dahil dyan nga Naida? Uwan. Delikado guayam ti relasyon nyo. Ala, baka aramidin amin dahil dyan nga Naida ti amin na pamuspusan tap nagsina kayo. Ngam nilaing patay ti mabaling mamagsina kada kami, Ana. Kaya uwan. Posible nga may isa kada kayo ti patayin na. Nga sika, tap na mabukudan na ni Freddy. Saan to mapasamak na ita? Saan to? Manong nami nagsasarunuan, nagdadanag, dagiti si marunong na pasamak. Tagalpasan, imayin na Freddy, manong nami nangas asawa. Kinapudno na. Imyampay nga mismo. Ni Naida, Jabalay, da Freddy. Tanabartek ka no, kad sabot nga mo ni Freddy, iti pangipanan na kang kuwan. Ngimawan na pasamak na. Iti tamatulagan ti kalay sa amin manong name before 1 week nga panagbakasyon mi kuman. Nagpukaw manong name ni Freddy. Imayak balasan ko. Tamangan ko nakno, amom ti ayan ti anak mi. Nana, saan nyo nga napasangpit rabi? Diyos ko. Baka dalang kidnapan kang kuwana. Masapon nagpulong tayo iti polis. Nagkamang kami ti polis manong name kat dinamang ti polis no asin no ti atapin mi. Imbagak manong ni Naida. May isang agkras agpatpatay launang ang babae kang kuhana kay ni Freddy. Ay, Miss Almira tinakan ko siya. Among ka di cellphone number ni Naida? Pada siya katawagan siya. Unattended manong. Kasi tiraminam, amon ka din sa dinot ti Balayda. Ingka sadyay, kahit amon sa dinot ayan, deta nga Naida. Sige sir, aramitan. Ni mamang naamis mo manong name tinakasarita. Oh my God. Nukasta. Awan de dyan nga Freddy? Awan ma'am. Pay-payson de dyan nga Naida ti pangtana. Nakidnapin na ni Freddy. Papagayam tingkay nangigan kahit sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Almira
iti Ilocos Norte. Nga da ito'y kat iso ti may ikanem, ngayon tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the 4th week, iti bulan ti Mayo. Iti program ang tingal lagip ti napalamas, iti Action Radio DCJC Lawag, iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Di pagbubuyahan nyo kada ti page ni paring Rey nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, paki-follow. Nung kaspagarigan na may upload to iti YouTube channel ni paring Rey kat ija ito tingkay pakabuyaan dito nga video. I-share yo, i-like yo, ka nag-subscribe kayo iti YouTube channel ni paring Rey nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Yeah? Kaya darakil di kiti premyo gabota rinibribo. Malaksid iti weekly winner ken weekly prizes ken monthly prizes at dapat ito darakil nga grand prizes. Kas kumati grand winner, umawat iti 50,000 pesos, imagine. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken, may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos with plaque. Imagine. Gusto nga wisan na kayo magsurat iti lagip ti napalabas kada ito Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award para pagayam dahil iti naimbaligyan nga pakasalitaan i-computer yo sa iyo isan iti email address ni mo tibiyang nemiruiz@yahoo.com wano saan kat nemiruiz123@gmail.com. Yeah? Kaya no saan nyo matakamailan nga isurat kaya interesado kayo launay, mabaling nga siya tawagan nyo 0949-876-7682 0949-876-7682. Tapos siya akong timang interview kada kayo. Yeah? Ala. Kaya no kayat yung mangigan dati pakabuklan dati nga pakasalitaan ni Almira kailan sa dikwa page di DCJC Action Radio kat sa punan nyo dito yung petsa May 24 Saturday nga lagip tinapalabas. Kablawan naman di kitay kang ganayon nga ang buibuya kada tayo iti page kat YouTube ni paring Rey kas kumakin ni Abalayan Nardin Gaviran ni Orly Podiket, Tessie Serrano, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni Arlene Tolero Soberano, kastamatan ka ni Flor Delito Ilar, Norelin Perdido Tamalay, kastamatan ka ni Lourdes Queja San Jose, ni Soledad Calpito, Susana Ramulete, ni Eva Gay Teremocha, taga-talingan dito ni Florence Kikik Fiesta, kastamatan ka ni Fergacos Bacani, Alex Ramos Pagirigan. Ken, amin kayon, ngagbuy-buya ka nagdingdingeg. Salamat for watching. Kikita tayo tuman ito sa malipayng video nga may upload dito yung Rey Fiesta Sentenciador Award page ni paring Rey, ken Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award nga YouTube channel ni paring Rey. Salamat po. Salamat.